Alangan, ibo kang tubig gali, nag-create kita din online na sumaro bigod nung Akyat ko yan. Sisay nagsabi sa iyo na akong pintuan This is Ina's Vlog, my day-to-day experiences in life. This is Ina's Vlog, my advocacy, my music, my stories. This is Ina's Vlog. Let me share with you my world. This is Ina's Vlog. Iyo. Nakapo ko sa electric bike ni Jing. Siya ang lisensyadong driver. ang actually hindi ko liberty party. Kaya lang, pigsarabay ka na. 2 taon, 12 taon, na pagkasunod sumalo, ibo ka itong COVID, last na activity 2019, pagkatapos kaya, nagpainalo, kaya medyo mamulay. Mabiyong magtelefon, mamulay na naman na nagturunod na. Alangan, ibo kang tubig gali, nag-create kita din online na sumaro bigod nung design na kaya ang membro naman online, actually, 1,000,000. Pagpaulo po kang kulturan bigod nung. Diyan, kumarali na kabus. Ang dadala mo, ang mga built heritage, nagpapagulupan sumaro bigod nung sa built heritage, may na nga yung garba na. Kaya, ito na nagsulat at sumaro bigod nung sa administrasyon ni Mayor Kuyan na pundoon sa pagkabakat itong yaman naman sa Pinapransya. May matawag ng award. Tangaling mapakusultahan sa kuyang mga Bicol songs. Matabangan tayo sa kuyang kultura, matabangan tayo ang gabos na tao, magkasuan. So we have our musical director, Mario R. Candelaria, and our production designer, Georgette R. Imperial. Operated sa tipikon in pag-onra, ikinatao kay Carlos Apuan Areola bilang gawad postuma sa iya huli sa dakulang ambag niya sa kulturang Bicol noon, paagi ng pagsurat. Pagpagantad ka ng literatura kasi idinuduhol niya na it's ng Disyembre 2022, it is Fishbowl Pavilion, Barangay Atoria, Nagas. Yes. Hindi po sa kuyang babasahon. Ay, thank you po. Icon ng mga awit-awit ni Sir Carlos. Nakutin ka rin sa pagsasatubuanan, poetikang Bicol at pinupigat ng NCCA 2008. Bilang background sa sayang pala, gano'n iniyo sa ring parody o pag-urog or something like that. Pero, ito ang makakalagan na pinapaabot. Ang titulo kay iniyo, Comprada Cathedral. So, manood iniyo sa salon ang bakulang Comprada na haraptan sa pili na iyong pinapatuloyan niya sa iyang awit-awit. Naging writing fellow po ako sa iyang tinugdas na Aliana Areola Pajardo Writers Workshop sa pagsurang Bicol na pinunan ninyo mga 2004. As in po ako, nakabali man ako naman kang 2012. Campus for the English Proficiency Program of CAE Governor. Para mas makiyan at sa indang abirundong sa
ka ba napapansin Pwede mapala ang biko. Ay, sa Tagalog. iyong mga kapaligiran? May dumiyan ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Puso mo sa pagkamot ko, tuwing nabalik, basta kadagat mo ko, di sinahulugan pagmamit ko. Sabay giro. Ay, ipo. Santos, apiat ko yan. Sisay nagsabi sa imo na makontento ang sunod. Pagpuli mo kong rugado dahil mahilot siya. May kwarto ka, may kondisyon, Ayaw. may tamong ka pang may gulo. Kung dahil tanim mo, dahil ka matuligo. May sampulo kang ibuhon mo ang sandalan. Kung dahil kang katulang-kulang, dahil kang kaupuhan. Ayan ako. Tapos, Dahil po. may katpuyan-puyan ka na. Kung dahil na pwedeng magpuyan, dahil ka rin kasultihan, hindi mo sa tinupang. Wala ko. Sugod sa mga malo, sa kasulubero. Hanggang mudyang naghahanap, kahit ka sa pagkakawan, agaw nakawan. Kaya ngunyan ikaw ang pighahanap, uluwang ikaw naming nasa isip, paglaong kong ikaw ay mabalik. Sinabi mo sa ko, titiuso, di ka mahanap ng ibang ilusyon. Sasay mo sana ako mag-iuto. Sabi mo pa sa ko, titiuso, tumagin man ang nalawig na panahon, pagkabuo ang tuwang paglaon. Sinabi mo pa sa ko, ako sana sa iyong puso, tanaw naghalayo. Iyan lubot ang mista ka lalo, uluwag kay ikaw naming nasa isip, paglaong kong ika'y mabalik. Sinabi mo sa ko, titiuso, di ka mahanap ng ibang ilusyon. Sasay mo sana ako mag-iuto. Sabi mo pa sa ko, titiuso, umagi man ang halay ng panahon, magkaroon ang tuwang paglaon. Nabibilot ako kang katalungan, G. Ayun ko. Review ko ni Anton Freddy naman, naghahanap sa ko sa Pinas. Pagkatapos ng pandemic, magdumanda ako.
Pagkaon pagtuwan ang paglaon. Yan po. Pinasa ko lang talaga si Worley. Respeto ta sa mga katandungan doon. Sila Sir Nonong Icarano. Namit ko na yan, G. Si kompositor yan sa bandang isla. Kakatandungan. This is Eda's Black. Please share, subscribe, comment, and like. Thank you very much. Mwah. This is Eda's Black.